himatan neryo. Pasahaton tinggal na ho na marisigan sila mas nagdikisitiyo. Asa tiyo maparidan, tiyo ng sabihan ng dihamok. Laso nga di bedam nito, laso maruhat dito din. Ito hila. Yan na sihot man ang kakatan yang nani ito hamok. Pasat na ito kakta di bata, sehat-sehat mo yun. Dapat magpitina. Dapat di bulan na. Seorang dapat sa ulo, dapat dapat di pagkasal magkain. Kaso ito, di pasahat ka niya. Dari sa mga lasahan di dalam lasahan di dalam sa totoo kamu sedang masih minaminan seolah pagdigaw mas kukukulan na mo dito ang korban di pagkasa di pasahat namin doon namin sa mga nulog isipin ito asa saat nasulog sa atubot yan ito daras pasahat kami deke igahan na las dohot tinggal mohon tuhan ito Doktoran pas marahan ko dan masuk saat may ikaw sa luhut na itupang gabiyan